mga bay. So good evening. So gabi ngayon mga bay, o gabi yan. So ito so nag-vlog lang tayo dito mga bay kay Cherry dahil yung vacuum natin ito, tawag niyan is term yan is na solenoid, ang uban is yung forge valve tawag, yung iba niyan forge valve or solenoid. So yung sa mga ganito Cherry QQ na manual, kung sino yung may manual dyan na Cherry QQ, so ganito mga klaseng throttle body. Tapos itong hose na to makikita ninyo dyan sa ilalim niya. Diskartehan na lang ninyo dyan kung anong panglagay nyo dyan na para hindi siya fix siya mga bayba. So kayo na diskarte dyan. So text ko lang to kasi nagbago na tayo ng ganito. Tapos ito inorderan pa natin. Ito bago na to. Ito lang yung hindi bago. Ayan. Tapos yung socket na original nito mga bay, ito po siya. Ito po yung socket na original sa tinatawag na forge valve ni Cherry QQ o solenoid. So yan po. So tinitest ko yan, may kuryente na lalabas. Kaso pag ikabit ko, nilagyan ko dyan ng panglinis kasi ang design nito mga bay, yung hose na sa ibaba, yan talaga paakyat. So tinatawag dyan na vacuum. Ang nangyari, hindi pala siya gumagana. Kaya pala ito ganyan ang problema niya ba, mamamatay siya. So ayan, at least sa pag-vlog natin ngayon, subukan natin na mamatay siya. So ipopost muna natin papatayin mo natin yung aircon kasi ito parating naman tong ganyan, inurtira natin ito ng bago mga bay. So malamig na talaga yung aircon niya mga bay. So ito, napatay na siya. Tapos ang sign niya ito. So ito talaga yung vacuum. So siguro doon sa ilalim mga bay, nakikita ko na yung connection dyan. Linisan ko yung sa loob niyan mga bay. Baka nabarahan na doon ng mga dumi. Kaya hindi rin siya makaayos na mga bay ba? Kuha ng magandang hangin. So yan, i-start natin yan. Hindi yan na-andar pero andar na pala. So yan talaga ang sign yun. So yan po ang kanyang minor, akyat at bababa. So tendency dan yan is baka sa map sensor. So may in-order na tayo na map sensor. So para makarating na yun siguro mga next week. Pero at least nasusolve na natin yung tinatawag na forge valve. So mataas pa nga yung minor na yan. Dapat tama naman yan, 1,000. So ayan po siya. So maganda na yung response niya. So ayan po siya. So yan umaakyat, bumababa siya. So yun po ang problema niya, mamamatay mga bay. Yun po ang problema niya. So baka din isa is yung sa fuel pump natin. So, hindi ko lang alam. So linisan ko muna yung storage doon sa vacuum, yung connection papunta sa tinatawag na forge valve. So ayan, balik natin yan umakyat talaga yung minor niya. So dapat pataasan pa natin yan ng minor siguro kasi hindi pa siya mga bay, hindi pa nakarating yung bagong map sensor natin. So taasan natin yan ng dito siguro na sa 1,200. So dapat 1,000 lang yan pag sa mga manual. So pero okay naman yan siguro mga bay. So ito po siya, i-on natin na. Yan, nakauna yung aircon. So masyadong mababa, nasa 800. So dapat 900 lang yan mga bay. Para hindi talaga mas mababa yung minor niya. Kaya i-adjust natin yan
masyadong mababa siya mga bay, kaya i-adjust natin yung minor. Ayan, patakpan natin ang minor. Ayan po, di rin nawala yung mamatay siya mga bay. So sige lang, linisan lang natin yung connection yun dun sa ilalim, tapos maipagamit sa atin na yung sa ano mga bay, yung tinatawag na sa injector, sa supply pump natin. So, tignan natin yung supply pump, palitan natin yun ng motor, baka maayos na to mga bay. So yan na, pandar natin. Manda naman siya. Pero may pero mga bay, tanggalin muna natin tong ito na hose mga bay, kasi parang hindi talaga yan dyan siguro mga bay. Tanggalin muna natin yun. So disable muna natin yan. Disable natin yan. Yan po. Tignan natin kung magbago ba siya. So may pugak kasi siya na maramdaman ko mga bay. Pag ganyan kasi, pag may pugak, itong map sensor ang may problema. So malalaman natin yan pag papalitan natin ng bago. Pero ito, linisan natin yan sa loob mga bay, yung doon. Dito, dan dito yan nakalagay mga bay. Ito. Sa ilalim. Kita niyo yan. Yan po siya. Yan po. O siya, yan po. Yan ang linisan natin. Yan po ang linisan natin. So ngayon, gabi ngayon natin sinubok. So malamig yung panahon. So mamatay siya. Pero tinanggal muna natin to. Ito, tinanggal ko muna yan kasi naka-attach yan. Parang wala kasi yung connection dyan mga bayan. Kaya hintayin man natin na gumagana. So ito na po yung wire na ginagamit natin dito sa pulse valve. Sa pulse valve, nag-ground tayo dito ng isa, tapos yung isa, itong wire na to, napunta dito sa relay. May relay kasi ito para sa sasakyan. Dito kasi inattach yung fan radiator. Yan siya. Sinabay ko lang siya dyan para malinis tignan ba. Dito natin siya idadaan sa ibaba. Kaya siya itaas. Yan po siya makalagay para malinis siya tignan mga bay ba. Hindi siya pangit tignan. So yan, so at least nalalaman ninyo mga bay na ganyan po. I-check natin yan. Tapos linisan natin dyan sa loob. Ito, i-dismantle pa natin. Tapos may pagamit pa sa atin na, ito, pagpapalitan din natin to. Tapos may pagamit pa sa atin na doon motor sa ating supply pump. So palitan natin yung mga bay. So yan lang po ang update natin. Tapos yung ayan, namamatay din. So namamatay din siya mga bay. So at least ito, linisan muna natin to, yung connection dyan sa ilalim. Baka madumi na kasi yan, tapos baka hindi na siya makaayos na makakuha ng hangin. Tapos yung vacuum dun sa gasolina, baka hindi rin niya makakontrol. Kaya yan po ang plano natin na ipalit mga bay, linisin mga bay. So yan, i-update ko kayo mga bay. So at least na susolve na natin ng konti, tapos gumagana na yung cut-off ng ating compressor nung kinabitan natin itong mga bay. Ayan, let's go!